sweeties! Welcome back to Pinay Expat Channel. Nandito na naman tayo sa ating little kitchen kasi naka-receive tayo ng blessing yesterday. So, thankful ako masyado guys kasi yung kasi ni Lynn ay nagpunta sa bahay ng aunt niya. Tapos pinapunta si Lynn doon at binigyan siya ng sleeper lobster. Yan. Naboil na ito guys. So, idaan na lang natin siya sa sauce. So, gawa na lang tayo ng sauce. Ayan, guys. Pag may nagbigay, guys, laking pasasalamat ko talaga. Kasi nakakatipid tayo. So, sleeper lobster pa talaga yung binigay. So, thank you very much to our cousin, Kuti, for giving us this sleeper lobster.
So, ito na guys, ang ating sleeper lobster with chili and pepper sauce.